Na-roll out na ang COVID-19 vaccination para sa unang batch ng 100 kabataan na 12 to 17 years old sa lungsod ng Mabalacat, Pampanga nitong Miyerkules, November 10. Dito sa Doña Asuncion Lee Integrated School na ginawang vaccination site, makikita sa mga magulang na umantabay sa kanilang mga anak ang kasiyahan dahil sa wakas ay mabibigyang proteksyon na raw ang mga ito laban sa virus. Si Jackie Valencia, sinasabing mauutusan na raw ang kanyang anak sa gawain sa labas ng bahay. Mas confident na ilabas kahit papano kasi almost 2 years silang natenga sa bahay. Ayun, para hindi puro TikTok. Ayon kay Valencia, kinaya nilang mag-asawa ang adverse effect ng bakuna at dahil wala naman umanong naging masamang epekto ito, malaki ang kumpiyansa nilang hindi makakasama sa kondisyon sa kalusugan ng kanilang anak ang COVID-19 vaccine. Ako at pati ang asawa ko vaccinated na. So wala naman kaming bad na experience sa vaccine. So ayun, confident naman kami sa vaccine na binigay. Iba naman ang pakiramdam ni Frida Sampana habang pinababakunahan ng anak. Hindi pa rin umano mayaalis ang pangamba dahil iba ang komposisyon ng pangangatawan ng mga nakatatanda sa kalusugan ng mga kabataan. Meron pong konting takot. Although ako ay vaccinated na, pero hindi ko lang po alam ang effect pagdating sa bata. Kasi po, baka mahina po ang katawan niya, hindi niya kaya yung gamot. Yun po yung one of my fears as a parent. Anya, hindi muna niya ginawang sabayan ang pagbabakuna sa dalawang anak na pasok sa age bracket na 12 to 17 years old ng DOH. Saka na lamang anya nila ipipila ang pangalawang anak kung sa panganay ay walang maging masamang epekto dito. If I don't see any negative effect in my eldest daughter, I will be willing po na ipavaccine ko na rin ang aking second son. Sa naturukan na kabataan na si Fean Sampana, payo nito sa kanyang mga kapwa kabataan, hindi dapat katakutan ng COVID-19 vaccine. Hindi naman siguro hayaan ipabakuna yung mga bata kung merong mga negative effects o kung hindi naman sure. Pero dahil hinayaan naman, siguro naman okay lang kung itry nyo naman. So, wag na kayong matakot. Sa takbo ng rollout ng vaccination ng 12 to 17 years old sa syudad ng Mabalacat, una sa pila ay ang mga enrolled na kabataan sa 58 public at 20 private school ayon kay Mayor Chris Garbo. Habang ang mga nasa residenteng estudyante na enrolled sa labas ng Mabalacat at kabataan na out-of-school youth ay nairerehistro sa Youth Development Center ng syudad. Ibig po natin sabihin dito, unahin po na natin yung resident na 12 to 17 years old. Alright. Kasi po, ang ibig natin po sabihin, meron po nag-aaral na outside sa mga public at saka private schools sa Mabalacat. Meron po nag-aaral sa Angeles, may nag-aaral sa Metro Manila, o sa iba pang lugar, no? Sa kalapit probinsya po natin. So, pwede po sila ngayon na magpatala doon sa ating Youth Development Office. Paglilinaw naman ng health consultant ng Mabalacat City na si Dr. Jose Antonio J. Rivera, mahalaga ang partisipasyon ng mga guardian o parents ng mga benepisyaryo ng COVID-19 vaccine para sa mga kabataan. Isa sa guidelines ng Department of Health ang presensya ng mga ito sa mismong araw ng bakunahan. At ang mga isusumiting dokumento gaya ng birth certificate ay isa rin umano sa prerequisite sa pagbabakuna upang matiyak ang edad ng mga sumasalang ay akma sa age bracket ng DOH. These are requirements of the Department of Health, no? Dalawang klase. Kung ikaw ay parent, ang kasama, kailangan sa araw ng bakuna, nandun ka rin. Kung ikaw ay guardian, tito, kasambahay, kapitbahay, kailangan meron kang special power of attorney. Aayudahan ng lokal na pamahalaan sakaling walang panggastos sa pagkuha ng special power of attorney ang isang bata na walang magulang, naaalalay at guardian lamang ang kasama. Habang nilinaw naman ni Dr. Rivera na kaya nila hiningi ang koordinasyon ng DepEd Mabalacat Division ay upang matiyak na hindi madodoble ang gastos ng mga kabataang enrolled na. Kung sila ay orphan or wala ang kanilang magulang at nasa abroad, ang sinasaad po ng DOH ay kailangan meron silang special power of attorney. May gastos rin po ito. Kaya dito sa Mabalacat City, gumawa rin tayo ng sistema para dyan. No? Kukuha lang po sila sa kanilang barangay ng authority for guardianship. At the same time po, yung tinatawag na special power or authority
to be the guardian, tutulungan naman po tayo ng ating Vice Mayor. No? Sa ating Vice Mayor's office, makakakuha po sila ng ganong authority. Katuwang din ang mga teaching personnel sa pag-roll out ng bakuna upang mailagay sa sistema ang schedule ng mga estudyante. Bukod kasi sa mga medical team ng syudad, isang proseso rin ang pagberipika ng mga kabataang maisasalang sa bakuna ay ang consent form na pirmado ng mga magulang o guardian ng mga ito. Paulo G. Santos, CLTV News.